Are you hurt? Are you in pain? Sakit mo? Saya, ato ni. Kung bago ka palang diri sa akong channel, ayaw kalimti, mag-like o mag-subscribe na. Daghang salamat! Kana bitawng magukod ka sa usa ka taong wa ka gusto nimo. Yung pilit mong pinagsisiksika ng iyong sarili sa taong di ka naman mahal. That feeling na you're doing everything just to save your relationship. Gabi-gabing umiiyak. Gabi-gabing tinatanong ang iyong sarili kung saan ba ako nagkulang, unsa di mali sa ako Naaman sa bunta ko itsura, pero ngano. I hope nga ma-learn nimo nga wag puro bigay ng bigay. Huwag kang magpagamit, cause you deserve better. I know na masarap sa feeling na may ka-holding hands habang naglalakad. Na itagahatod sundo ni